Samantala, Idol, ilang puntod naman po sa isang public cemetery sa Dagupan City gumuho. Mga residente po nababahala. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Gumuho ang 7 palapag na kinalalagyan ng mga nicho sa isang independent cemetery sa Dagupan City na pinaniniwalaang dahil sa sunod-sunod na nararanasang pag-uulan. Ayon kay Don, residente mula sa bahaging iyon, umuulan nang nakarinig umano ang mga ito ng malakas na kalabog na inakalang may nagbukas ng video okay. May malakas na tunog po ma'am na biglang akala namin nag-switch po sila ng video okay. Wala naman pong nag-switch ng video okay. Kaya nag-check kami sa area. Umuupo po pala yung nicho doon sa likod. Aniya, maaring lumambot ang lupa sa mga nakalipas na araw at bahain daw talaga ang bahaging kinaroroonan ng nicho. Pumina po yung pundasyon doon ma'am, kaya gumuho po yung nicho. Siguro sa katagalan na rin siguro. Mas paratong yung nicho. Kaya yun ma'am, sobrang bigat siguro ng mga nasa ibabaw. Gumuho na rin po yung mga nicho sa baba. Dagdag ni Don, ang mga residenteng nakatira doon ay ginagawa ng paraan upang maayos ang gumuhong mga puntod dahilan na direktang apektado ang mga ito hindi lamang sa amoy pati na rin sa halo-halong katuwigan na nanggagaling mula sa mga nicho. Baka makakuha sila ng sakit. Siyempre, alam niya naman po yan yung sa mga galing sa patay, mga formalin, di ba? Hindi natin masatas ang kalusugan po yan, ma'am eh. Lalo na po ma'am, nung pagkaguho niya ma'am, sobrang residente doon sa area ma'am, talagang parang nandini sa amoy, nag-iba yung amoy talaga. Yun din ang sinasabi. Nananawagan ang mga residenteng naninirahan sa kalapit na bahagi ng sementeryo sa aksyon mula sa kinaukulan upang masolusyonan at mapawi mano ang kanilang pangambang posibleng banta sa kanilang kalusugan. Samantala, mabuti na lamang at wala umanong nasa loob ng kalapit na bahay ng mangyaring insidente dahilan na nung gumuho ito ay nabagsakan ang katabing bahay. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.